Sir Edgardo Concepcion, katim ni Sir Ed Wanesa sa Team Blue Dragon. Nice to meet you, sir. Galing Bicol pa kasi kami, sir. First time ko dito mga ornamental. Mamaya mga ornamental, pupunta natin yung sa beta kasi doon tayo naka-focus. Ang pinapakita ko lang dito mga ornamental is yung may maraming isda talaga sa kanila. Medyo amis naman ako mga ornamental kasi first time ko dito makapunta. Half Moon County. Giant beta. Magkano sir sa arawana? Ay, hindi po. Oh, ito po ako. Against the line. Sana muna tayo sa loob.
Alligator Gar. Clear. Multicolor and half moon. Fans, stay tuned after the final buzzer for the Nets postgame and get highlights, analysis, locker room reaction, and John Wall's press conference. All coming up next, right here on Yes. Maayos ang form dito mga Cornamental. 108, Nets in control. As we play the final 2:39 here at Barclays Center, Ben Simmons, another impressive performance, third straight game for him, where he has been able to do a lot of positive things. So here tonight, a season high 22 points on 11 of 13 shooting. Day'Ron Sharpe into the game for the first time tonight. Email. Kicks it to Larabian. Launch back and shoots over Sharpe. Short, Durant the rebound. What stands out to you when you take a look at how the Nets were able to separate themselves this week? There was more attention to detail on the Nets. You saw the engagement, the communication, and just the movements and what's get out and allow them. Ako sir, si Brent Bungalon. Ikaw ba si Bungalon? Opo. Parang nagpag-ibigan. Hindi naman sir. Ganito talaga ako eh. Ito mo. Nandito na talaga Kuya Jake yung ano? Hi sir. Clownfish. Okay po. Ay po, opo. Thank you. Tapos ay may bayad yan. Sa wing radio, makain na ng pansit canton. Kanina ko pa naman ako nag-iisip ng pansit canton. Hello po ma'am. Medyo ano din kasi ako Kuya Jake. Tamad mag-video. Masing sword. Yung mga Dun sana Kuya Jake sa ano, siguro meron doon sa unahan. Tingnan ko natin dito. Meron dito. Dito kayo dito.
Tinignan ko lang dun Kuya Jake kasi parang nag-set up sila. Oo. Parang ano yan? Aquascaping. Pang aquascaping. Kaya yung tinday? Para ayusin na yung tinday ito. So kasama ko si Kuya Jake, Jake's Flower Horn. Mamaya yung flower horn naman ni Kuya Jake ang papakita kong setup kung paano niya gino-grow out yung flower horn niya galing sa Thailand na mga fry. Fish stock. Sulitin na natin mga ornamental habang nandito tayo sa Cartimar. So puta, ang daming daming mga aquarium. What the fuck. Ay, ano na natin kanina, Kuya Jake, dinana natin yung yan. Ay ba? Quality. Ito, tang. Ano malalim? Galing tayo lang dito. Meron din dito na kilala. Parang pamalago na ako. Ang linis Kuya Jake, yung setup. Ang linis ng setup. Galing tayo lang. Magkano? Walang price pa daw? Wala pang price. Mahal yan Kuya Jake. Okay. Dito lahat. Wow.
Mahal din pala ko Jake talaga no, ang airsoft.